Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Mayong gabi banwa, mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Kumusta na kamo tanan? Nagapamati na kamo sa Iloilo Night Watch mabatian diri sa platform sang Iloilo Newsline kag subong man sa isa pagid Gimaras Newsline. Mabatian makita sa YouTube channel sang Iloilo Newsline sa atong mga listeners Luzon, Visayas, Mindanao, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, Negros Occidental kag Bacolod subong man sa Gimaras. Ginaabi-abi gid namon kamo sa pagtanaw kag pagpamati diri sa aton nga pagapangalagan. Sa aton man nga mga listeners sa abroad, kumusta na kamo? Mga ka-newsline, kabay pa nga okay lang kamo tanan, mayang aga, mayang udto, mayang hapon sa inyo. Standby sa atong mga listeners, kay may mga issues kita nga hatagan sa pagdamod sa subong nga gabi. Ilabi na sa mga balita nasyonal, kay may mga dalagko nga mga balita, mga development, mga running issues nga aton nadala sang tinalikdan. So aton inikaron si paron. So unahon naton checka na yung local pag-asa, sitwasyon sa nga panahon para mabalanta kung anong sitwasyon naman buwas sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Samtang ginahulat-hulat nato ng local pag-asa para lang mabalan man sa atong mga tagpalamati. I-check nato na ang aton sini nga mga informasyon may kang tanan sa mga inog pang headlines naton sa subong nga gabi. Standby sa atong mga listeners. Kay subong gid lamang nga adlaw ginaprubahan sa nga Senado third and final reading ang expansion o extension sang serbisyo sang more power sa probinsya sang Iloilo. So standby sa atong mga listeners, yara na sa atong linya ang local pag-asa aton hibaloon ng sitwasyon sang panahon. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Rafi Tapali, sir, mayong gabi. Ayos, mayong gabi sa tanan. Ari ang latest update sa panahon karong adlaw. Mayo 30, 2022. Sa ato na synopsis, ang sa low pressure area, ang ara sa kalayon, 130 kilometros. Ara sa kalayon, 130 kilometros. Silangan, amihanan silangan sa Hinatuan, Surigao del Sur. Coordinates 9.2 degrees north, 127.2 degrees east. Nag-apekto sa Visayas kag Mindanao. Bangod sining sistema, Western Visayas maka-experience sa magalumo na kalangitan. May lapta-lapta mga pag-ulan, pagpanagog kag pagpangilat. Tugay nisang low pressure area. Mahina tubtob kasarangang hangin, halin nabagat na nasidlangan, kag nabagat na magapabilin sa Western Visayas, kadagatan sa sige mga lugar, kanay tubtob kasarangan mga pagbalod. Temperatura subong na adlaw magaling sa 25, tubtob 31 degrees centigrado. Ang adlaw nagtunod alas 6:08, mabutlak buwas alas 5:26. Yan ang latest update sa panahon nandito sa Pag-asa Iloilo. Rafi Tapales, maayong gabi. Engineer Tapali, sir, ang ining low pressure may posibilidad nga mag-develop into bagyo? Medyo manubo yung percentage na mag-develop to sa bagyo. Bangod malapit naman siya sa land basis sa may bandang Hinatuan, Surigao del Sur. Yan, magadala ng cloudiness kaga mga pag-ulan-ulan, labi na dira sa may bandang Mindanao.
Right. So posible buwas hindi nato mapaktan magal umon diri naman sa siyudad sang Iloilo, labi na sa probinsya sang Iloilo, kag base sapon maulan naman sa iban nga parte, Engineer Tapales. Yes, yun yung epekto sini, may cloudiness kag may mga pag-ulan-ulan, although medyo malayo kita sa sentro kaya doon siya sa may bandang hinatuan. Oo. Pero yung cloud ba nakalabot diri sa may bandang Western Visayas. Okay. Engineer Tapales, sir, madamo nga salamat kag maayong gabi. Okay, welcome mayong gabi sa Iloilo Newsline Weather Update. Madamo nga salamat sa atong local pag-asa kag ginadulong man sa inyo sa Pinang sa Flower Shop. Ang Pinang sa Flower Shop nahamtang ini sa Isnard City proper sa tabok lang sang Iloilo Central Market sa kilid sang Los Filipinos Bakery kag sa tubang sang Berlin Pharmacy. Ara dira ang Pinang sa Flower Shop. Ginapanagyan ni Mr. and Mrs. Cyril Taco Salmi. Pwede ka mo katawag dira sa kung mag-order sa mga nagsari-saring ang mga bulak sa 0920-825-6483. 0920-825-6483 kag 0916-786-8896. 0916-786-8896. Kag Eager Farm sa Barangay Balibagan, Esti, Santa Barbara, Iloilo. May baratong presyo sa mga itlog kag preska mayad gid nga kalidad. Pwede ka mo dira ka kontak sa kay William o kung Josie Lagman kung may ara pa sila nga stocks kay ti ginakulang ang ilang mga stocks and damo nga daan nga nagapatigana sila bangod sa kalidad sang itlog ang manami ang iya ka Eager Farm sa Barangay Balibagan, Esti, Santa Barbara. Yari ang ilang na numbers 5230039, 5230039 kag 0947-856-4729. 0947-856-4729. Kag Panoy Barbershop nahamtang ini sa poblasyon Mulo, siyudad sang Iloilo. Ang Panoy Barbershop ginapanagihan man ni Panoy Maluto. Mayogid magunting sa Panoy. Kadtuin nyo lang da palihog. Kag subong man ang Graphics Innovative Mind ginapanagihan man ni Sir Manny John Sanoy. Sa sagwa lang sang Lungwin, sa unahan lang sang Mulo Plaza. No, kadtuin nyo dang Graphics Innovative Mind, mayo mag-disenyo sa mga tarpaulin, sa mga souvenirs. Pangitaan nyo si Sir Manny John Sanoy. 3 minutos na nakaligad sa alas 9 sa aton nga dugang pagid nga mga headline. Kundi subong lang adlaw, ginaprobahan na sa third and final reading sa Senado ang expansion o kon ang extension sang serbisyo sa More Power Iloilo sa probinsya sang Iloilo sa 4th kag 2nd District of Iloilo. So i-check naton ini karon ang deliberation sa Senado. Sa dugang pagid nga balita, ginaprobahan man sa third and final reading nga magapatindog sang ospital sa syudad. Ang ngalan sa ospital, Iloilo City Hospital. So i-plaster man naton ini karon ang dugang nga mga impormasyon. Civil Service Commission nagapanghanda na kuno sa pagsulod sang bag-o nga administrasyon. Kag PNP Chief Lieutenant o kon PNP Chief Lieutenant General officer in charge ni samo Vicente Danao Jr. nagapahayag nga iban kuno nga mga politiko ginagamit ang mga kabataan nga protesta sa bag-o nga administrasyon. So amoy ni ang pagpati sang officer in charge sang PNP, no? Kag sa nga mga pulis nga ara sa ground. Sa dugang pagid nga balita, retired Supreme Court Justice Antonio Carpio nagpahayag nga si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos nagaplano nga i-reviewon ini ang mga pagsulundan sa West Philippine Sea. Partikularmente ang desisyon tubla sang
permanent court arbitration, no? Nga may nga ginpagwasang nga decision sa 2016 tituyo ini reviewon tan-awon, no? Tan-awon kon ang nabutanggid man sa decision na ginpaboran balang Manila o kon ang Beijing nga musin ni subong ang naga-claim nga porsyon sang West Philippine Sea ila. So check ini ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos kag reproduction kuno sa mga kaso sang COVID-19 sa National Capital Region amat-amat nga nagasaka. Pero nagapabilin sa gyapon ng National Capital Region sa lowest classification. Kag may report man karon ang atong koneksyon nagikan sa probinsya sa Guimaras. Basta nga Department of Education nagapanghanda na kay tuyo na nga maghiwat sa expanded face-to-face classes. Kag may ara ng mando si DepEd Secretary Leonor Briones nga may go signal na nga mag face-to-face ang 34,238 ka mga eskwelahan sa pungsod. So standby sa atong mga listeners, standby sa mga viewers, aton i-check dugay-dugay ang mga kaundan sa aton nga mga ginpang headlines. Palihog lang padala diri sang inyong mga mensahe, sang inyong mga pa-shoutout kay aton ina mga pagabasahon. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit,
will be built nearby Suok Quarantine Facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suok. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, Liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega Road Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. 5, 6, 7, go! DJ Hello mga suki! Bukas na ang Sergeant Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginaulat nyo? Bakal na! DJ Obet. Quince minutos na nakaligad sa alas 9. Sa atong mga listeners kag mga viewers, basi magpamalaklon kamo para sa mga tiyanggi nyo, no? Para sa tiyanggi nyo daw, kung sulod sa balay, ara sa Cindy Sandy Store sa Rizal Palapala, Uno City proper,
wholesaler na daga retailer ginapanagyan ni Ma'am Ida Joy kag Sir Brian Nabuno. At subong man basi gusto nyo man nga magpaluto para sa inyong nga okasyon, kadto lang mo sa Crossing Patio Dueñas, Iloilo. Pangitaan nyo lang si Nijima na may magluto ni nami gid ang crabs mo. Thank you gid kuno, thank you. No? Sining sang tawo sulod balay. Thank you gid, thank you sa imong linuto, no? Base magpaluto ka mo para sa inyong okasyon. Kadtuin nyo lang si Nijima yara sa Crossing Patio Dueñas, Iloilo. O kung mabakal ka mo sa mapriskang isda, ara dira. Upod na silang digol gapangumpra das digol to sa istansya. Kung kisa ang mga seafood sa pa na sa Rojas City. So pwede ka muna kadto sa Crossing Patio Dueñas, Iloilo. Mapakadto ka spasi, no? Haling ka syudad sang Iloilo. Ara sa left side, mga 15 o kung 20 meters away ang distansya halin sa highway. Ang ilang nga pwesto, pangitaan nyo lang da palihog. 16 minutos na nakaligad sa alas 9 pabati sa inyo ang deliberation sa Senado. May kang tanan sini sa extension sang serbisyo sang more power sa probinsya sang Iloilo. Bangod kaina sa ilang regular session na nakalindar ini no ang House Bill kag didto nga talakay sa mga senador. So may ara nga naga-against no pero isa man lang majority sila nag-aprobar sa extension sang more power sa second kag 4th district sa probinsya sang Iloilo. Day after sining ginaprobahan sang Senado, laban-laban hulat-hulaton lang na kung saan permahan sang presidente. Yari ang deliberation kay na sa extension sang serbisyo sang more power sa probinsya sang Iloilo. Before I move for all the measures, I'd like to put on record the omnibus motion. All of these, Mr. President, were electronically distributed to the Courtesy senators on May 23, 2022. So therefore, we comply with the constitutional requirement. Mr. President, I move that we approve on third reading House Bill number 10306. So moved. Any objection? Hearing none, the Secretary will read the title of the measure and conduct a roll call vote. House Bill number 10306, an act amending sections 1, 15, and 21 of Republic Act number 11212 entitled An Act Granting More Electric and Power Corporation a franchise to establish, operate, and maintain for commercial purposes and in the public interest a distribution system for the conveyance of electric power to the end users in the city of Iloilo, province of Iloilo, ensuring the continuous and uninterrupted supply of electricity in the franchise area. Roll call vote. The Honorable Senator Angara, Senator Binay, Senator Cayetano, Senator De Lima, Senator De La Rosa, Senator Drilon, Senator Gatchalian, Senator Go, yes, Senator Gordon, Senator Ontiveros, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Marcos, amo ni agbuto. Senator Pacquiao, Senator Pangilinan, Senator Pimentel III, Senator Poe, Senator Recto, Senator Revilla Jr., Senator Tolentino, Senator Villanueva, Senator Villar, Senator Zubiri, Senate President Soto III. With 17 affirmative votes, 1 negative vote, House Bill 10306 is approved on third reading. Mr. President, I move that we approve on third reading House Bill number. We recognize Senator Gatchalian is recognized. Mr. President, may I explain my vote? Go ahead. Mr. President, let me be clear that I am one with the body in finding solutions to improve services and lower electricity rates for all consumers in the country. However, inasmuch as I understand the intent of the sponsors of this bill, I'm voting no to this proposal because of the following reasons. Number one, the principle of consumer-centric legislation. As a chairperson of the Senate Committee on Energy, I've been guided by what is best for the consumer. During the hearing of this proposal,
it was established that the clamor for this bill came from lower generation rate of more power and not because of the performance of the three Iloilo electric cooperatives, ILECO for short, considering that these three ILECOs are AAA rated and category green ECs. The lower generation rate of more is a result of an emergency power supply agreement directly negotiated with the Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation. The EPSA is set to expire on the 25th of July 2022. Moreover, More Power itself provided the data, which shows that the three ELECOs are AAA rated and categorized as green. This means that they meet all the technical, financial, and institutional standards for ECs. Also, it has been established that after July 25, 2022, More Power's generation rate will be similar to the ELECOs. As such, this begs the question, what value added does More Power have to bring to the consumers in the proposed expansion area? It appears that there is none. Considering that a distribution utility is a natural monopoly and the ELECOs are excellently delivering services to the Ilonggos, will not the entry of More Power result to ruinous competition not only for the ELECOs but also for More Power? Ito lang ang punto ko. Hindi na kailangan pa ng isang distribution utility sa mga nasasakupang lugar kung nakakapagbigay naman ng sapat na supply ng kuryente at maayos naman ang operasyon ng tatlong ELECOs. We emphasize, Mr. President, that the argument for the passage of this franchise have been rendered moot given that the generation rate of More Power after July 25, 2022 will be the same as the ELECOs. Second, to prevent uncertainty in the power distribution and generation investments, the distribution development plans of the distribution utilities cover a 10-year period. The distribution supply and metering charge that a DU is collecting is for investments already made in the past. DUs enter into PSAs with generation companies which last for 10 to 25 years. Allowing another DU to enter the franchise area of these three ELECOs will give rise to uncertainty almost in the entire electric power value chain. The ability of the three ELECOs to meet the minimum energy offtake in their existing PSAs and their ability to pay the power supplier will be affected. This in turn will lead to uncertainty on the part of the generation companies to pay their creditors. Moreover, the DSM collection of the three ELECOs will decrease, and this will prevent them from paying their capital expenditure as well as loans and obligations. Kapag lumipat sa More Power ang ibang consumer ng tatlong ELECO, ang mga maiiwang consumer ng tatlong ELECO ang papasan sa posibleng mas mataas na distribution cost at iba pang kaakibat na mga bayarin. Ginong Pangulo, maliwanag na walang kasiguraduhan ang sitwasyon ngayon pa lang para sa daang-daang libong kabahayan. We should also remember that the power sector is a capital-intensive endeavor requiring millions, if not billions of pesos over a long period of time. How will these ECs plan their power supply procurement, considering that they are unsure about the demand that they will serve in the next 10 to 20 years? How will these ECs plan the improvement, upgrade, and expansion of their distribution system, since at any time consumers can transfer to More Power? Third, Republic Act Number 9136, or the Electric Power Industry Reform Act of 2001, has the mechanism for competition through retail competition and open access, where consumers can choose their own power supplier. Under the ARCOA, the DU will remain only as a wires business. Currently, ARCOA is already at 500 kilowatts, and ERC is expecting to release its guidelines on retail aggregation to include households this year. As such, if More Power wants to compete in these areas through lower generation rate, they can always apply for a local retail electricity supplier license instead of expanding its franchise. Fourth and last, Mr. President, the IPIRA only provides for the switching of contestable customers to retail electricity suppliers. It does not provide, nor does it envision, the switching of captive customers from one DU to another.
if ever this bill becomes a law, there are no guidelines for regulatory agencies to address this situation. What kind of captive customers will be allowed to switch? How can they switch? And how long before they can switch? These are the policy questions that need to be discussed and debated on through a proposed amendment of the EPIRA. Nakakatakot isipin na baka maging pamantayan nito ng ibang distribution utilities na pasukin ang mga lugar na kasalukuyan ng pinapatakbo ng mahusay na DU. Thank you, Mr. President. Majority Leader. Thank you very much, Mr. President. Thank you to your colleague. Mr. President, I move that we approve on third reading House Bill number 8912. Hearing no objection, the Secretary will read the title of the measure, conduct a roll call vote. House Bill number 8912, an act renewing for another 25 years, franchise granted to Rasitelcom Inc. under Republic Act number 8606, entitled an act granting the Radio City Telephone Company Inc. Rasitelco a franchise to construct, install, So amo ni kay na ang deliberation. Isa lang ang wala nagpabor, no? Batian man to ninyo. Ginasoy man ni Senator Gatchalian ang iyang mga rason. No, ginlitaw niya man iyang mga rason kung nga hindi siya pabor. Kagang mga naghambal pa si ang senador anong assurance sa mga konsumidor ti ara na challenge ina sa taga More Power Corporation. I-approve na, no? Approve na sa Senado. Sa Senado pa lang. Why pa mapirmahan sa ang presidente. Hiling House Bill, no? Nga ginaprobahan sa mga senador. 27 minutos na nakaligad sa alas 9. So, ang cover ang 2nd District, 4th District, depende na sa mga konsumidor. No? Kung masaylo ka mo sa More o kung magpabiling ka mo sa ILICO, Iloilo Electric Cooperative. Di pareho na sa 2nd District, ILICO 1, no? ILICO 1. Di ang sa 4th District ano na nada? Waitakman, no? Kung ano na nada, ILICO 3 na, ILICO 2. Amo ni ang subject gina sa deliberation. Number 1 gin sa agenda ang iya ka More Power nga extension. So courtesy ato sa Senate of the Philippines, no? Kay na gin live nila na. Gin live nilang ilang session. 28 minutos na nakaligad sa alas 9 karon ipabatita naman sa inyo ang pag-aprobar sa third and final reading sa Iloilo City Hospital. Isa nagligad gina-fight out gini ni Mayor Jared Triñas nga dapat uswag iya Iloilo Hospital, no? Uswag Iloilo City Hospital. Mayara nga naghatag sang komento ilabi na ni si ambis party list, Congresswoman na Sharon Garin, tingang butangan pa uswag, dapat Iloilo City Hospital. Daw nangakig pa niyan si Mayor, intrahan pa bid, no? Ang ginaproponerya sa syudad. Nagsaka to Senado, ang ginaprobahan Iloilo City Hospital. I-check nato ni karon ang deliberation man sa Senado. 29 minutos nakaligad sa alas 9 ginadolong man sa inyo sa Sweetie Boko Shake. Ang Sweetie Boko Shake na hamtang ini sa sulod sang Ceres Terminal sa Barangay Kamaligharo, no? Ara dira ang Sweetie Boko. Testingin nyo lang, baratong presyo, affordable sa tanan, puro pa nga buko, hindi iya powder ang ginagamit. Rose sugar ang ginagamit, hindi magic sugar ang delikado sa kayong lawas naton. Kag purified crush ice ang ginagamit. Testingin nyo. Kung hindi ka mo kadto da, pwede man ka mo maka-order via Food Panda. No? Basta taga syudad sang Iloilo lang ka. Sa kay Richard sa Kagamutan Norte Liganes, ara man da ang Sergeant, mini grocery. No? Pwede man ka mo makapamalaklon da.
sa mga tsanggit-tsanggit dira ka mo ng bakal kay ti isa barato pa nada ilabi ng soft drinks mahal syudad dira bulo barato pa testingin nyo bla kay diri syudad tag 5 piso sa bansyanay doon dira ka mo hindi na mo magplit hindi na mo maggasto nga magkadto pa sa iban isan gamay lang importante nga makakita man kamo dira na makapamalaklon, mga mo maserbisyuhan mga mo. So, kung hindi ka mo kabakal sa dyan, ramadan tiyanggi ni Bingbing, kag ni Eden Manuel Igamino, pwede mga mo pamalaklon da. Kung na gutom ka mo, pamatsoy ka mo da kay Richard. Kung na wala ka mo suludanon tong pangita mo bangros, may boneless man da sa pamilya Nerios. Ara da boneless, day Gila, day Erika, Jeros, day Jerilyn, kadtuin nyo lang da sa kilid lang na sang Sarjan Mini Grocery. Okay? Kung magkaon nga mo ice cream, may mga birthday party ka mo, kadto ka mo da sa Sarjan na order ka mo para sa inyong kahiwatan. No? May tagpuloon man da nga ice cream. Testingin nyo bla. 31 minutos na nakaligad sa alas 9 sa mga listeners na pauli man sa syudad basi mangkot ka mo kung kumusta ang syudad ano na mga development din ka mo kadto nga mga tourist destinations nyo o kung kadtoan nyo nga mga mapa-picture ka mo tanawan nyo lang sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline subong man sa YouTube channel sang Iloilo Newsline kung diin ka mo makadto kay aradang wheels nga ginplaster sang city government kag sa nasiling tana hindi na mo sagad pangawat pang kuryente ang more power dekado nga mapailan ka mo kaso kung madakpan ka mo sang taga more power. That's why ginakampanya tagina more power Iloilo bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first agendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sides of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses.
The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City. Six, seven, go! DJ Obet. Hello mga suki! Bukas na ang Sergeant Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginaulat nyo? Bakal na! DJ Obet. Rantay 8 minutos na nakaligad sa alas 9 ginadolong sa inyo sang Vitron Animal Clinic. Ang Vitron Animal Clinic na hamtang ini sa Barangay San Miguel, Hordan, Guimaras. Kaginapanagyan ni Doc Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian. So sa mga listeners naton, sa mga Newsline, sa mga nagapamati diri sa ato nga pagawaragwag, kung may ara kamo mga sapat, mga pinalangga nyo, nga mga ido o kuring, basi ga masakit, dalaan nyo sa Vitron Animal Clinic. Ang Vitron Animal Clinic magpakadto kabla Santa Teresa, yara sa left side lang na. So unhan lang na sang transmitter sang People's Television o kung unhan lang na balay ni Mayor-elect Inge Chavez, no? Sa unhan na sang iyang balay. So katuin nyo lang da. So samtang ginapabulong nyo inyo sapat, pwede man kamo makapamahaw sa kag makapangapi sa RNL store ni ng ating Galia. Antay 9 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagapamati diri sa aton nga pagawaragwag kag Sil Diaz Poultry Supply na hamtang man sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Ang Sil Diaz Poultry Supply ginawa dumalahan ni Cheryl Lucindo Diaz kag Totong Lerek Diaz. Pwede man kamo makabakalda sa mga feeds, mga bulong para sa inyo kasapatan, sa inyo nga mga manok, arada sa Sil Diaz Poultry Supply. No? Baratok tama, ikumparar sa iban ba? O grabe, iba niya, sobra-sobram saka. So, dira ka mo kay bulo barato pa, na makaayo pa kamo da kay Cheryl. No? Hindi bla toto child, chak toged, toto child, te ayos lang to, toto child. Kay bibida kay sa pamilya Lucindo, Leonard, mayong gabi sa inyo, kumusta na kamuda? Ipabati taman sa inyo ang deliberation pag-aprobar sa third and final reading
sa Iloilo City Hospital. Idugay na ni nga hulat-hulat sa mga pumuluyo sa nga syudad. Iara na, aprobar na. May ara nga pundo, i-allocate man ada ang gobyerno, ang may ara naman location, nga ginaplastar ang syudad. Kondiin inapatindugon ang Iloilo City Hospital. Yari ang deliberation kay na part sa deliberation sa Senado ang may kangtanan sa pag-aprobar sa Iloilo City Hospital. With 16 affirmative votes, no negative votes, no abstention, House Bill 9917 is approved on third reading. Mr. President, I move to approve on third reading House Bill number 10464. The Secretary will read the title of the measure, conduct a roll call vote. House Bill number 10464, an act establishing in the city of Iloilo, province of Iloilo, a city hospital to be known as the Iloilo City Hospital. Roll call vote, the Honorable Senator Angara, Senator Binay, Senator Cayetano, Senator De Lima, Senator De La Rosa, Senator Drilon, Senator Gatchalian, Senator Go, Senator Gordon, Senator Ontiveros, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Marcos, Senator Pacquiao, Senator Pangilinan, Senator Pimentel III, Senator Poe, Senator Recto, Senator Revilla Jr., Senator Tolentino, Senator Villanueva, Senator Villar, Senator Zubiri, Double yes for Senator Drilon. Senate President Soto III. That's the Iloilo Hospital, sir. With 15 affirmative votes and 1 super yes vote coming from Iloilo, no negative votes, no abstention, House Bill 10464 is approved on third reading. Double yan, sa super. Mga Ilonggo, aprobado na sa Senadong House Bill number 10464. Iloilo City Hospital pag-stablisar sa sang Iloilo City Hospital. Kaya to Senator Drilon nga dan, no? Double yes to ya, no? Double yes. Sa nga patindugo ng hospital diri syudad. No, ang ngalan to Iloilo City Hospital. So damo pa to kay na mga nakalinyada, at least nakasulod ang iya ka syudad, no? Nga House Bill, no? Kaga aprobado na nalakip man dire ang more power nga extension sang ilang nga serbisyo. 43 minutos na nakaligad sa alas 9. So, samtang ginahulat-hulat naton ang report ni Newsline Dani, ipabati ta sa inyo anay ang parte ni sa pagdeklarar na ni DepEd Secretary Leonor Briones, may go signal na nga dapat nga palaparo na ang face-to-face classes, no, para sa 2022-2023. So ready ng 34,238 ka mga bulutuan. Nagambal nagligad si Secretary Briones, hindi naman na diya nga kay damo ga pamangkot mo kinanglan pa ang box card hindi na. Why na digin nambal ni Secretary Briones para lang sa mga manunodlo. Required ya pero sa mga estudyante, why why na din na require, no? Ang mga estudyante kay kung hindi ginikanan, hindi man yang pilit. So ayari si Secretary Leonor Briones ang DepEd. Binabalik na natin ang face-to-face classes at kami ay nakikinig sa advice ng Department of Health, opinion ng mga local governments, at saka kinukonsulta din natin ang mga parents. So far, as of May 26, 12 noon, 34,238 schools na ang nominate. And out of this 34,238 schools, ang 33,000 ay public schools at saka 1,174 ang mga
private schools. This is already 73.28% total number of public schools. Basta may clearance galing sa Department of Health, at saka sa tingin namin pumapayag naman ang mga local governments at saka may consent ng mga parents, ay talagang tinutuloy na natin ang face-to-face classes. Pero gusto ko lang i-emphasize na yung pag-approach natin dito sa face-to-face magkaiba sa iba't ibang mga eskwelahan kasi depende sa sitwasyon nila, depende sa state of health at sa assessment ng Department of Health. Pero sa pagkanganoon, ina-encourage din ng Department of Health na talagang tuluyan na natin gawin ang face-to-face. So right now, yung sinasabi ko, 73.28% na ng public schools at saka mayroon din tayong mga private schools na ina-urge natin, ina-encourage natin na bumalik na sila sa face-to-face. By June, which is already a few days away from now, sa next academic school year, in-expect natin na fully 100% na talaga ang pag-implement ng face-to-face. Pero again, gusto ko lang i-emphasize na yung modalities ng face-to-face magkaiba sa mga iba't ibang sitwasyon ng mga eskwelahan at mga lugar at depende sa mga local governments at assessment ng Department of Health na sinusunod naman natin. Pinag-usapan namin ito ng gusto. Alam naman natin kung anong sinasabi ng konstitusyon. Alam naman natin kung na-aware ang mga parents ng rights nila at saka rights ng kanilang mga anak. So, hindi naman masasabi nating mandatory na sa pilitan, na arestuhin o ipipreso yung hindi magpapabakuna. Pero ang kampanya natin is to encourage them on the positive side na ito ang mga benefits sa pagpapabakuna at kung ang mga parents ay kailangan kumpitsihin, ay talagang we are doing everything. Pero yung pilitan, hindi natin yan magagawa dahil constitutional right nila yun. At wala naman kaming matinding problema hinggil dito dahil very aggressive naman ang campaign natin na in-urge talaga natin ang parents na payagan ang kanilang mga anak. Kasi sinasabi kasi namin, Yusek, ay hindi tayo magpabakuna ng mga bata na walang parental consent. Kasi ito, these are children, these are below the age of consent. So, kailangan papayag ang mga parents. So, ang campaign natin ay nakafocus also on the parents themselves. Pero walang sapilitan. Dahil constitutional right yan ng mga citizens natin at sila ang sa paningin nila kung anong makakabuti sa kanilang mga anak. Pero, kung todo aggressive kampanya talaga tayo, nakikita naman ninyo yung ating mga campaign materials at saka yung paglilibot natin sa mga regions, kinakausap natin ang mga parental groups, mga local governments para makumbinsi. So, ano yan, vaccination with consent and not necessarily na with threats or mandatory. Ang laking tulong yan kasi may expand natin ang scope ng ating programa na tinutulungan natin ang junior high school at saka ang senior high school at saka ang konstitusyon kasi nag-uumpisa kami talaga sa konstitusyon. Ang konstitusyon nagsasabi na ang ating na sinasabi na quality education ay the right of every Filipino child. Sinasabi pa quality education. So doon kami nakasandal sa mandato ng konstitusyon na yan at ang tulong, nagpapasalamat kami talaga sa BBM, sa ating presidente na dinadagdagan yung pondo para sa ating senior high school at saka sa ating junior high school at matutulungan yung objective ng President na maka-reach tayo sa mga naiiwan, yung sinasabi natin na those who are falling behind, those who are falling through the cracks, hindi nakapag-aral, nahihirapan, ay matutulungan sila. Matutulungan din ang mga paaralan. Dahil itong mga
pondong ito ay sinishare naman natin sa mga schools, depende sa kanilang location. Posibilidad dahil halos buong mundo, si Krake ay into digital na. Kaya ngayong catching up natin, hindi lamang sa iba't ibang bahagi ng curriculum, pero we'll have to recognize the fact na the world is getting digital. Galing ako sa London sa isang pinakamalaking komperensya ng mga Ministers of Education at nakita ko doon na maraming bansa, digitalized na sila talaga, hindi na gumagamit ng pera, cards na lang ang ginagamit at kailangan ipaghanda natin ito, handain natin yung ating kabataan na masanay sila while face-to-face is very useful, very important for their social as well as their mental and their, their personal and growth. Pero mahalaga din na makakatch up sila sa digital aspects. Ito, isang leksyon na malaking naturuan natin, naturo sa atin nung tayo ay umaasa sa blended learning. Dahil hindi naman tayo nagsara ng classes, patuloy tayo sa blended learning at saka talagang inumpisahan na natin yung digital learning. Kasi yun ang magiging mundo ng ating kabataan. Much of today's transactions, dealings with each other are with people whom we don't even see. At saka maraming bansa na alam ko na hindi na gumagamit ng pera. Digitalized na lahat, mga transactions digitalized. Hindi tinatanggap ang mga paper bills, halimbawa, yung mga cash, hindi na tinatanggap dahil nag-encourage naman ito ng pag-spread ng infection among others at saka it's not as fast. So, sa tingin ko, ipagpatuloy ito ng incoming administration ng Department of Education dahil yun talaga ang direksyon. Ang importante lang, Rocky, and which I keep on repeating, is that we should... Nabatian si DepEd Secretary Leonor Briones. Why man pilitay ang magpabakuna sa mga kabataan kay unas tanan anti-constitutional rights man iya sa mga bata kag sang ginikanan. No? Damo abogado why pagbakuna pro. Damo doktor why pabakuna. Sila na ya diretso, sila gani dapat eksperto na sila. Why gani nagpabakuna. Iban nga mga kabataan, di man mga ginikan, hindi sila gustong pabakunan nila bata. Kay una, may flu vaccine na mo. Di ba siya nung magkalarian nabos, bata nila, papirmahon kada karong wise labton na nagturok to. Ikaw yan may sa labton, ikaw ginikanan, pasugot ka ina nga, mabutang sa langalang bata mo. Di siyempre, hindi man na sila magpasugot. Di ko ila man na diretso. So, hambal ni Secretary Briones, respetuhon ang diretso sang ginikanan. Gagawin parte ni sa digital na kita nga operation. Tiya matamat na. Kay una nag-digital ang operation. China. Why na sila to'y kaput sa kwarta? No? Why na to'y sila kaput kwarta? Daso ng mga cellphones daw nila. Iamula na nila sa gadget. No? Isayaw. May ara na mga transaksyon na da. Gaguluhan ng transaksyon. Why na to sila sang gadala kwarta hindi ka hold up. Diba? Why sang hold up anay ang ila to nagamit ya na scan lang QR code nila, no? Card na lang ginagamit nila to, no? As kung cellphone, amo na lang ya paano mo na hold up na may kwaon ka. Why digital lang operation? So China ang una-una. Why malawag ni Secretary Briones, kita lang lawag. China, amo ang naguna ni digital operation. 54 minutos na nakaligad sa alas 9. Standby sa kaya Newsline Danny Villasis, mga impormasyon nagikan sa Gimaras Paliog. Standby. Newsline Danny. Yes, sa Newsline. Alain sa karoon ang wasang Buenavista, Provincial Ordinance number 215 of number 204 series of 20 Mansiya po, no?
mismo si Major Jennifer Mio, nagkampanya sa pag-naramsangin ng pahangan ng mga kabataan tulong kabang sakto naman is naging kabangan pag ginapatwag ang ilas ng mga parents kasi ni tingnan na dapat ng kabataan sa Christian house wala sa helmet wala man ang bata sakay isa ka musiko nagapatulong ini sa bayan niya sa may bayan niya sa highway national nakuha ni basta nagkakyan isa sa Yamaha sniper sa 2019 nga so ang ini karon nga basta ginisa yung kapagiti sa bayan niya siguro nga pinalong sa konsip nagkatawag ang parents o kung guidance. Dan sa lipot nga tinaga, dan kay naga-cutting off ka, ano na siya ang violation? Violation sa kung ano yan. Antay manor versus I see. So, simple nga tinaga, nasa mga ginikanan, hindi nyo pagpasugti mga kabataan nyo magdala motor. Balihog lang, hindi nyo pagpasugti. Kaya sige, Japon, dakpan na isang mga highway patrol group da. No? Steady lang palihog dan? Mamanagani nga sa sige nga pa niya. Japon, ara ang Japon. So, wala base mo. Kabalo, matis. Again, kung nanin sila mo, ang balas sila gani. What? Inasin ko. Pero, buta, sige ang Japon. Saring ginapatmay na sila. Ginapatwag na sila kag ganyan, isa di ko ito pala. Ano ya? Ang angay na dadan goro, kanyos line dani, rekorida sila, nagligad leksyon ka, rekorida sila. Rekorida sila pabalo nila, libuto nilang gimaras. O maya muna kita ning ordinansa. Ginaprohibit ang mga kabataan, mga minors nga magdala motorsiklo o kung sa lakyan. Kay kung ninali madakpan, kamo ginikana na mo pasakaan kaso. Na, libuto nila dan kay ang iban. Why man na sila pamati, why man na gawa, ara na sila sa talamnanan. Kung kisa suguon nila bata na, sige dala to, bakal to na yung mga muna bla. So mas manami, may trumpada sila, libuto nila, pareho sa ginaubra ni Executive Master Sergeant Pinuela sa Haro, may ara gina siya lakyan, may trumpa, galibot, bladan, gapabalo. Ay, ini kabataan nga sabi mo, mangkot sila. Dala ka mo sa patiklo. Ang sabi nga sa Benso, kung tatay ko. Anyway, ini sila sa buong yung kaliwa, ini daw. Hindi na sa kursi kasi tayo na buwas ang mat. Kapag nag-suwa na tere, di ba no, nagkagani ka natin na si Major Mio, kung ano yan yung sa tubig na yan. Nag-amoy siya, tapos salbat na sa magkatapos sa pulisan. So, tatlo, ang na-salbar, nag-asbol, ang pinapikad na kalaman, na-record niya na-record niya naglambot niya sa Turkey, alin sa last week of patunga sa bulan sa Mayo, no? Kabong mga ikon kasayan dyan. Now, sa kabahin, nakuha may report nga ang security guard smart nga na pamtang report sa police sa Bonavista apat ka mga baterya inisang tag 4 kilos ang isa ang report rin nga pinapatihan nga posible din kuha inisang wala ni buluan nga ang report sa mga bats magpalagman sa police file ang police station nga sila kuika ang Rubes Rudiga mo siya kopiya nag-report din ang
ay nakitaan na ang door ako na ang gate ang pedal sa amoy ang nabot apat na mga bakterya. So mag-report na isa sa super sintos kay ang naging report niya ng agabugas ko apat ka mga aspirin. So para sa mga mga informasyon kasi nag-effect ng mga untoward incidents na nasabayan sa mga police posible sa bugos nga province of so yan sabayan sa drug Iloilonewsline dan Iloilo News. Impunto, alas 10. Ay nadulong sa inyo sang load lift trading and services sa kadako nga construction firm nga nabase sa Metro Manila. Nagabaligya o kung pambaton ni sa mga trabaho na magpaubra balay, mansions o kung supermarkets, kadtuin nyo lang ang ilang opisina dira sa Block 5 Phase San Francisco, Homes Giho, San Jose del Monte City, Bulacan. Ara dira ang pwesto ni Engineer Joey Diaz. So kung pwede man kamo makatawag sa 0939-812-6336. 0939-812-6336 para nga magilisugot ka mo, masyarin nyo lang. O kung mag-email ka mo sa maria_rosim@yahoo.com. Ag sa mga nagapangita man sa mga frozen foods sa sulod sang Iloilo Central Market, pwesto ni Pinoy Baroka. Pinoy Baroka. Upod na da sa kanining Baroka sa waya. Ti damo da mga empleyado nilang nami magubra sila sa mga frozen foods. Masyarin nyo lang da palihog. Ang Delcor Sound System base kinanglan nyo bla nga mga sound nga kinanglan sa piyesta nyo aran Delcor Sound System sa Bonifacio Tanza, siyudad sang Iloilo. Ang itaan nyo lang si GC Esperida kay pare GC kay nung labis gali no na empleyado sang Peko kay pare Inday Mijares kay pare Ador no Ramon Adorio. Mayong gabi, salamat sa inyong pagtanaw kag pagpaman. Ipabati ta sa inyo ang pahayag ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio with regards sini sa issue dabla sa West Philippine Sea kay mayara nga plano si President-elect Ferdinand Marcos nga i-assert ang 2016 decision by the Permanent Court of Arbitration nga nagapabor to sa Metro Manila o kung sa Manila against sa Beijing, no? Nga ginaklaim man ni no sa nga Beijing ang portion sang West Philippine Sea mo ni sang una sa may South China Sea, no? So ang iya ka Pilipinas tuyo pa nila nga tinduganda sang ilang base, no? Base militar. Tuyo nila nga gawon pa. Ngayon nagit sang Pilipinas nga kalayo na to sila. Di may decision na ang arbitration nga magapabor sa pungsod. No, sa Pilipinas. Why sila pirong ilaya tuyo nila posisyonan pa. Yari si retired Supreme Court Justice Antonio Carpio, courtesy na sa National Youth Movement of the West Philippine Sea. Just last Thursday, May 26, President-elect Marcos Jr., in a complete turnaround, announced to the nation that as president, he will uphold the arbitral award against China. Marcos Jr. stated, and I quote, "We have a very important ruling in our favor, and we will use it to continue to assert our territorial rights. It is not a claim. It is already our territorial right." End of quote. Marcos Jr. even promised to defend our full 200 nautical mile exclusive economic zone in the West Philippine Sea, stating, and I quote, "We will not allow a single square, and maybe make it even smaller, a single square millimeter of our maritime, coastal, and up to 200 nautical mile rights to be trampled upon." End of quote. We certainly welcome this new position of Marcos Jr., which is the only correct position that any president of the Philippines can take on the West Philippine issue. We can now breathe a heavy sigh of relief
as if the strongest geopolitical typhoon forecasted to imminently hit our country since World War II has suddenly dissipated before reaching our shores. We must, however, remain resolute, redouble our efforts, and be ever more vigilant in defending the West Philippine Sea. The Arbitral Award is a legacy of my generation to the youth of our country. As the ranks of my generation become thinner, we ask the youth to begin manning the ramparts in defense of the West Philippine Sea. Safeguarding our maritime zones in the West Philippine Sea is an international, intergenerational duty of all Filipinos. Present and future generation of Filipinos must discharge faithfully this solemn, historic duty to defend the West Philippine Sea from encroachment by China. Ulat-ulaton ta no ang mga indesisyon sa bagong administrasyon na di, no? Kung ano ang iya nga move kung ninali nga makapungko na siya nga presidente, ika-17 nga presidente sa ang pungsod. So ulat-ulaton ta ang mga indesisyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mga security guards nga naga-monitor mayong gabi sa mga porters, anday nung nung earning, anday astorias da sa ibang pagid, no, nga nagapamati, mga vendors, no. Thank you so much sa inyong pagtanaw kag pagpamati sa taga Vallecar Transit Incorporated mayong gabi. Ay sa Joseph Hoy ko ba way gininga kwan absent. Ay Ma'am Sheila diraman sa Negros mayong gabi, Ma'am She. Musta na? Salamat sa tanan-tanan ha. Kaya mo may condolence da sa pagtaliwan sa iyang asawa nga si Elsie, no? Sa pamilya La Pascua, condolence sa inyong tanan. No? Kabay pang ubayan ng kita. Kay Kadoy, kay Jima Kabalonga, mayo lang nga pamati. Kay Jotay Abilia. Kay former kagawad Jotay Abilia may gabi. Kay Josie Lagman, Diyos, mate, okay na ka? Okay lang, kabay pang okay lang. Sa Batch 84 sa Manapla Elementary School, Batch 88 sa Manapla National High School. Thank you so much kay nang Perlin Sikito sa iyaman nga mga kopdanan sa mga batch niya. Kay Toto Joey, mayong gabi sa inyong atanan. Kag sa pamilya Diaz, mayong gabi sa pamilya Yanson Novera, pamilya Siderio, pamilya La Pascua, pamilya Gumbok, Plaga, Lataro, pamilya Ganansyal, Gamarcha, Istember, no? Pamilya Biniga, Hancorda, no? Sa pamilya Baat, mayang gabi, pamilya Ganhe, Galvez. Thank you so much sa mga gimaras noon. Mayang gabi sa inyong atanan. Sa pamilya Ipitito, good evening. Diraman kay Ching Claveria kag siya pamilya sa mga taga San Remio Antique, sa taga San Jose Antique, thank you so much. Sabay pa nga okay lang man kamutanan. Sa tanan-tanan nga nagpalabot diri sa mensahe, madamo nga salamat. Sa pamilya Kabison nga nagamonitor man, thank you gid. Kag sa iban pa naton nga mga listeners, salamat gid sa inyo nga pagtanaw kag pagpamati. Mapon lang kay Toto Boy Chef kag kay Nonoy MJ. Ini ang inyo alaga Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.